So, today guys, ay magkukulay tayo ng buhok. Yes, as you can see in the title. So, first, so boring na kasi nung hair ko. So, ewan ko lang, this quarantine, naisip kong mag-bleach ng buhok. Pero, half lang po ng hair ko. So, inipit ko na siya. Ito, ganito kahaba po ang i-bleach ko. Para kung masira man, pwede lang kupitin. Tapos, tapos, ang mga materials na ating gagamitin ay first, ang ating bleaching powder. That's one. Pero konti lang po ang gagamitin natin dahil konti lang naman ang ating gagamitan. Konti lang ating gagamitan. Tapos, next is the brush and a container. Unused na po na container para po ang ng color ay pagkatapos pwede na ninyong itapon. Pwede ding i-recycle. Tapos, instead na foil ang gagamitin ko, I'll be using a plastic. Kaya isulod ako na dari ulit akong buhok. Next will be the disposable gloves to protect our hands sa mga chemicals na ma-touch na to habang nag-color to sa ating hair. Then, last is the from Abby, then double oxygen solution, the Oxidizer, 12% po, para talab na talaga. So, let's start! So, nagpapa ako ng scoop na 1 scoop. 1:1 po ang ating gagamitin. So, mag-bleach na tayo. I hope this will be successful. Ayun lang, ito mga nakita ko sa Facebook na nagkaratanggal-tanggal ng ilang mga buhok tungkol kay sa bleach. Hindi nila nakabulog-bugapit. Buot sa'yo na, wala sila pero. Basta, magbabad lang ako ng 45 minutes or 30 minutes. Basta, kadali lang jud kayo, mahagok jud ko. This is my first time. Tapos D.I.Y pa jud na ako. Kita ka sila sa gawas. This is my first time. Tapos ako lang nag-DIY lang ko 1 scoop of bleaching powder. So, better na mag-mask ko mo. And, next will be the Oxidizer. 1:1 din po ang ating Oxidizer. Something like that. So, 1:1 din ang ating Oxidizer na 12%. Go self. Now I am mixing the bleaching powder and the oxidizer. I hope this one will be successful. See you. Wala na nakunig ukay. Kulit po ako ng colored black na t-shirt para hindi po mamansyahan yung mga colored natin na t-shirt to be safe. So, let's go! Let's apply the bleaching powder! Oh my God! So, half lang gisa ito ang hair no? So, tatayo ako. Let's do this. So, I'm making it!
Siyempre ba siya tanggal? And guys, it's already done. That's what. So this cellophane ay ipapasapot natin ang ating hair dito. Para iwasan ang mga dapat na iwasan. Dapat mataas ang confidence mo. Mag-bleach ka ng hair mo. Bawal back out. Pag-okay po ito, i-bleach ko po try lahat ang hair ko. So, while naghihintay tayo na mababad yung hair natin in 45 minutes or mga 30 minutes, bahala kayo kung gaano katagal niya ibababad. Mainit siya. Mainit-init! Barbecue! Yes, I love this hot. Kasi, sa province namin, sa probinsya diri, sa Syfforrah, kaya umaman halos ang mga makitaan diri. Isa po dito nga naga ato sa farm. And ang product namo diri is mga mais, mangga, saging, balinghoy, o inspiration naman ni ang magkalo para sayang ba ito ang nanotong beauty. Ang beauty kayo makuan. Para, protection. Huwag na tayo protection na. Dapat self-protection. Diba? Balikan lang tamo kung tanggalon na nako ni. Bye guys! Hey guys, it's raining. Oo, nag-aulan sa gawa. "30 minutes na pong nakababad yung hair ko. At tignan nyo. Nag-color brown na siya. Naluto na yun siya. Huwag init kayo. It's already 30 minutes since I soaked my hair with the bleaching chemicals. And nag-aulan sa gawas. So, I hope na madunggan pagod ka ninyo. O, karon na ma-observe na ako nga nag-light na ang color. Super. Tapos, init kaayo siya. Init kayo siya sa paminaw. Oo. Ay, pansin akong koko. Oo. See? Naga-brown na siya. Noong gito yun ako siya na ingan nila. Para makita na. Banlawan na nato ne. Guys, if magbanlaw pala kayo ng hair ninyo, gumamit kayo ng treatment or conditioner para hindi masira yung hair nyo or ma-prevent yung pagkasira ng hair nyo. Like this po. I'm using this creamsilk, the gold creamsilk keratin. Bahala kayo kung ilan gusto nyo yung gamitin. Basta gumamit kayo ng conditioner para maiwasang masira yung hair at ma-prevent ito. Guys, magbabanlaw na tayo ng hair. So, talagang maingay ang ulan. So, gagamit po tayo ng creamsilk keratin treatment or para maiwasan po natin yung pagkasira ng ating hair or ma-prevent natin yung pagkasira ng ating hair. So, bahala na po kayo kung ilang sachet ang gagamitin nyo.
So, sa akin po, isa lang po dahil konti lang naman ang nilagyan ko. Ito lang po. So, magbabanlaw na tayo! Guys, ito yung pinalabasan niya. Ito yung babanlawan natin. Super dry. Talagang niluto niya po yung hair ko, di ba? Ang di kaya makikita mo talaga ito. So, here. Laban lang. Sinimulan mo to, tapusin mo to, girl. So, guys, makikita mo talaga yung difference. And, I don't know, I like it. Parang ayokong kulayan. Parang siyang highlight lang. Ang ganda. OMG. Laban lang. Look, difference. So, I'm using the keratin like this. Then, I'll be putting it here in my hair. Just like this wrap. That's all. Para ma-prevent. Oh my goodness! How to pause this? So guys, ito yung kinalabasan after I banlaw. Basa pa kasi, basa pa siya, pero oh my god! Parang nahalik ko siya. Woo! Amazing! O diba, mabiki? Oh my god, nakita mo na talaga yung difference! Wala na, maka-amaze! Mas bagay na yung half lang na talaga yung inuna ko para makita ko yung oh my god! Maybe I'll nahalahatin ko. Char! Nahalahatin ko. Basta pa yan. What if madry na siya? Di ba talaga makikita mo yung difference? OMG. So happy. Yes! So guys, this is the result of our bleaching. Bleaching muna ito, wala pang color. And I think dito na magtatapos yung video. But I hope na you can see the difference naman, di ba? I hope you like it, guys. Di ba? You can see the truly amazed. I'm truly amazed. Gaulan, aping. Ambot. Bahala na. Basta kay amazing. Bye! See you sa pag-color na ko og gray.